pull up your phone. I'm just gonna close. Yeah, do it. Take your close phone. Maganda pa Wala, nag-aabol lang sila. Mas maganda pa sila. Dami nila. Ay, sige na yun. Napapulo. Cute. That is a big one. Oh, may nakain! Oh, Lamig. Oh, sila ano? Sandal na sila. Ay, naman. Motor bed. Ay, No parking. doon na lang tayo mag-picture. Doon na lang tayo bumaba sa kabila. Sa kabila. Sigaw kayo, sigaw, sigaw. Dami tao, grabe. Bakit balik ulit tayo? Dito tayo, Papa. Baba lang tayo. Papa. hello. Hi, Dion. That's so funny. Did you have? No. Hi, Hans. Tayo na. Let's go. Tayo na. Ay, dapat ka pa susi. Dapat ka pa Like it could be like that. Shopping necklace namin eh. ayaw. iPhone? Yeah, iPhone. Anak ko, mga anak ko. iPhone 14. Anak ko. Ellie. Vlogger. Kaybiang Tunnel. Kaybiang. Ayun. Si Ponti mo lang. We are at the Kaybiang Tunnel. It's like people come here to sightsee. Ah, ayun, naka-GoPro. Kaybiang Tunnel.
Picture mo ako. Uy, yung picture! Picture mo muna. Babae ko. Ano ma'am? Parang mahanap ko. Ano naman ma'am? Ano ba paso lang? Ito nag-aanok na ako ng mga kasalubo. Ito, all together. Kaybiang. Ano na po ba kami nakamamit here, guys? Ano plano? Para maganda ko ano, lahat. Pwede ba maglakad dyan? Oo! Ano? Wala ko kayo ba? No. Picture daw. Bigyan nyo na lang po. Wala na ba? Ano ka na? Ano na camera mo ba? Sarli, camera daw. Sir, lahat Sino? ng sir, isang linya lang po sir. After ng kotse. Yes sir. Yeah, just here. Ma'am, sir po ma'am. Para lahat kayo ma'am. Okay pa, daanin na natin sir. Dito tayo sa gitna sir, dito. Wait lang, off. Daan mo na kay sir. Hi sir. Selfie na lang daw po. You're recording ate. Para kita yung pangalan ng Kaybiang mo. Isang Take linya lang take po, the ma'am. name. Try to take the name. Use your phone. Sorry. Ate, your phone. Sorry, use your phone. Ayan, wala na. Ayan, dito lang sa gilid.